Yun, mga viewers. So sa mga viewers ko, thank you for following my YouTube channel. A shout out to my friend Mr. Hiroyuki Mori. Shout out my friend. So enjoy with your YouTube activity. And Mr. Scenery, who else? DIY Rates, Kuya Nel, Ate Yen Yen, who else? Sino pang mga YouTubers, mga kaibigan natin. Shoutout pala kay Sir Kabunok, Idol Kabunok, at kay Mr. Rafi Tulfo. Shoutout sir, isa ka na ngayong senador, so shoutout sa iyo. So dito sir, may mga bago tayong mga gusto kong ituro sa mga katutubo sa ating bansa kung paano mag-preserve, paano magtanim ng breadfruit, at saka mag-preserve, mag-prepare ng mga pagkain na makasurvive tayo sa isang taon. Ito, popot, mga Pinoy dyan. At first, yes, mag-adjust tayo. You're adjusting on, you have the adjustment on, of course, yung taste. Hindi natin, familiar. But madali lang. Busog na ako, guys. Busog na ako, guys. Busog. So, thank you very much for watching. And I hope that you enjoyed watching with this simple food. Uy! Naku, may naku naman. Naku. Sige, may maganda doon sa likod, guys. So, si Ate Yen Yen. Sige, kain ka. Si matangga sama dia. Sama dia. Hati-hati yan, guys. So, support Ate Yen Yen. And then, sige naman. Amin na ako sudan? Walang iya, guys. Wala sudan? Wala sudan? Okay, guys, lastly, don't forget to subscribe my channel, Adventure Style, okay? Adventure Style. So, supportahan nyo, guys. May mga activities tayo. Adventures, mga styles, kung ano-anong ma-adventure natin. Okay? Pwede rin kayong you can also comment what you want me to perform or suggestion. Ano yung mga advice nyo to improve my YouTube channel, my videos. Okay, so you can comment, guys. I'm open. And ay shoutout pala sa mga dato dyan sa 110 tribes at saka sa tribo ko, Manubo Kulamanon, Kanyuro mo rato. So yung kita ko kay sa inig panulo ko kanyo sa inisa, natakaan ko kay na munuan to og maka damaggulabong kawiyag tito nga to sa ini dugnaran nang kay to opot sangat tuig pwede sangat tuig man og kutkuta no subo na kawiyag no kasurvive. Okay, thank you very much. Just sharing to my tribes or tribe how to prepare, and then one day I will teach them on how to prepare. What's this? I'm not drinking this, guys. Just normal. Okay.
Normal. Kapan jam bis? Pokoknya mati. We'll set this tomorrow, guys. Mau bangun rumah tangga sama dia. Iya, sama dia. Iya. Thank you very much. Thank you for watching.